And guys, clean na natin to kahapon. So, mag-start tayo ng 2:30 ng hapon hanggang ngayon 10:30 na ng umaga. So, 20 hours. So, napansin ko lang na nagbabago yung humidity naman niya. Bumaba kanina ng mga 52. So, kanina nagbukas ulit kami ng ng mga pinto, tapos nagluto, tapos naglaba, tumaas ulit siya ng 64. Pero yung temperature niya, hindi na niya kaya talagang pababain ng 35. Pero sobrang parang mainit naman masyado kung 35. Parang yung temperature niya is hindi siya accurate. Pero yung humidity bumababa talaga siya. Ayan, 64 na ulit. Kanina nag-52 yan. Tapos after 20 hours na gumagana siya, ayan, nakakuha siya ng ganyan karaming tubig. So after siguro 3 days baka kaya niyang punuin to. So ibig sabihin ganyan yung ka-humid dito sa bahay. Pag natanggal kasi yung mga ganyan mga ganyang tubig na sa hangin, bababa yung humidity. So maging comfortable yung temperature dito sa bahay. So after 3 days siguro kaya niya nang punuin to. Kaya lang nagtataka ako, bag naka night mode siya, nawawala to yung ilaw na to. Ayan yung ito yun parang ang function niya is not sure sa function niya, pero nawawala siya pag pinindot ko yung night mode. Hindi ko sure kung gumagana siya kapag naka night mode. Ayan, nawala yung ilaw niya. Pero ayan, marami naman siya nakuha ng tubig, moisture, kaya siguro effective naman to. Tingnan natin after a month kung anong magiging result niya. Kasi napansin ko marami kaming molds, lalo sa CR tsaka sa lutuan sa kitchen. So ayun, siguro kung medyo malaki yung bahay nyo, mas recommended yung malalaking dehumidifier. Kasi ito lang to 2.2 liters yung capacity, yung kaya niya, yung capacity niya. Tapos within 24 hours ganyan lang karami yung nakukuha niyang tubig. So mas maganda, recommend ko siguro yung mas malaki dito. Kaya lang ibang brand na yun, tsaka mas mahal. Ito kasi mas mura, nasa 3,000 pesos lang siya. So ayun guys, try ulit natin bukas. Hindi ko tatanggal yung tubig, hindi ko rin ipapatayin to, hindi ko off. Continue natin after 2 days. Okay?